Natatakot ako. Gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae. Iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan. It's already 10:25 p.m. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ang ating letter sender ngayon na si Bea. Si Bea na meron pong boyfriend na si Andrew. Mga kabisyo, sabi po ni Bea sa kanyang kwento, mahirap daw po na nasa isang relasyon ka. Pero yung taong minamahal mo ay wala namang plano. Kabisyo, bago po natin basahin ang mga komento ng ating mga tagapakinig, nais ko muna pong batiin ang lahat ng mga nakatutok sa atin ngayong gabi na to sa may South Caloocan at North Caloocan. Grabe, maraming salamat po sa inyo, sa mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. At syempre, hello rin po sa mga taga Malabon. Maraming salamat po sa inyo mga kabisyo. At sa mga taga Quezon City po dyan, maraming salamat po mga kabisyo. Higit sa lahat, syempre, shoutout din po ang mga tropang Pasigueño na nasa Rosario, Pasig ngayon na nakatutok daw sa atin. Ang lakas daw po ng radyo nila habang nakikinig sa atin. At sa mga magagandang music na piniplay po natin. Shoutout din po sa mga taga Mandaluyong Hulo na nakatutok po sa istorya natin ngayon kay Bea at Andrew. Shoutout din po sa mga taga South Sembo at Comembo na nakatutok sa atin. Maraming salamat mga kabisyo. At higit sa lahat po daw ng mga taga Laguna, Santa Rosa, San Pedro at siyempre sa mga taga Cavite, 13 at Silang at Dasma na nakatutok sa atin. Maraming salamat. And also big shoutout kay Chairman Carl Ramayan, Vice Nels Peñafel at Yorme Rojun Gabatino. Ang mga matitikas daw na leaders ng Bulacan Overdrive. Maraming salamat. Basahin na muna natin mga kabisyo ngayong gabi na to ang mga komento ng ating tagapakinig. Sabi po dito ni Sir Jubes, Bea, sa totoo, di naman natatapos ang obligasyon sa pamilya niya. Kahit mag-asawa na kayo, meron pa rin siyang obligasyon na gagampanin. Sadyang di pa lang talaga handa sa responsibilidad yung boyfriend mo. Kaya para sa akin, Bea, mag-move on ka na lang at mahanap mo rin ang tamang taong para sa'yo. Yan po ang sabi ni Jubes para kay Bea. Sabi naman ni Rosel Darwin, may mga partner daw talaga na hindi magkatugma ang plano nila sa isa't isa. Kaya nagkakaroon daw ng clash between the two of them. At higit daw sa lahat, hindi naman daw yan sa tagal ng relasyon para malaman mo kung kayo hanggang dulo. Minsan nga daw kahit mababa pa sa 7 taon, naghihiwalay din. Dahil
magkaiba sila ng plano sa buhay. Sabi naman dito ng isang kabisyo pa natin, para sa kwento ni Bea at Andrew, DJ Titangelo, tingin ko mas mabuting bitawan na lang ito ni Bea. Dahil nakikita ko dito si Andrew ay mama's boy. Hindi naman talaga natatapos ang obligasyon natin sa pamilya natin. Kahit kinasal na tayo, pero meron nga lang tayong limitasyon na. Pero para sa akin, kung mahal niya talaga si Bea, dapat sinabi niya na kung ano yung plano nito. Pero para dun sa sagot niya na napakinggan natin ngayong gabi na to, para saan pa ipaglaban ni Bea ang pagmamahal niya kay Andrew? Kung sa sagot naman nito, walang kasiguraduhan para sa kanilang future. Mga kabisyo, isang nakakalungkot na istorya ang ating napakinggan ngayong gabi na to. Kwento ng isang letter sender natin na gusto lang naman ay magkaroon ng kasiguraduhan sa kanyang buhay, pag-ibig. Tunay nga naman na mahirap talaga sumama sa taong wala namang plano sa'yo. Aanuin mo yung tagal ninyo sa relasyon kung yung kasama mo naman ay walang kaplano-plano sa inyong dalawa. Kadalasan mga kabisyo, ang mga babae ay nanghihingi po yan ng assurance. Assurance na gusto po nila marinig sa ating mga labi at hindi lang marinig kundi gawin din nating mga lalaki. Na magkaroon sila ng assurance na hindi ba talaga sila nagsasayang ng oras o panahon sa taong kasama nila. Kasi aminin man natin o hindi, at the end of the day, lugi po ang mga babae sa mga lalaki. Yes mga kabisyo, tigilan na muna natin yung gender equality na yan. Dahil tunay at tapat na maraming pwedeng mawala sa babae kung ang kanyang partner ay wala namang kasiguraduhan sa kanya. Unang-una, tumatanda na po itong si Bea. Kapag tumatanda po ang babae, the more na patanda po siya na patanda, nahihirapan na po mag-anak. Hindi man po ganun katanda na si Bea dahil pa 30 pa lang po siya, pero syempre may mga babae po na gusto nila na sa maagang edad o sa mas murang edad nila, magkaroon na po sila ng pamilya. Pero paano mo sasamahan yung taong minamahal mo kung magkaiba nga naman talaga kayo ng plano sa isa't isa? Naniniwala ko mga kabisyo, ang pag-ibig ay kailangan nagbibigayan kayo, nagkakaunawaan, at parehas kayo sa dulo ng goal. Mahirap ipaglaban ang pag-ibig na magkaiba kayo ng pananaw at pang-unawa sa isa't isa. Dahil kung hindi nyo kayang intindihin ang isa't isa sa mga iba't ibang pananaw ninyo at pang-unawa, hindi talaga mag-work ang pag-ibig o relasyon na binubuo ninyo. Nagsasayang lang kayo ng oras at panahon. Sa mga taong umiibig, mapababae o lalaki,
kapag pumasok po tayo sa relasyon. Wag na wag po nating kakalimutan na iparamdam sa taong mahal natin yung security na hanggang dulo handa mo siyang samahan. Hindi dahil sa napaparamdam mo lang sa kanya, kundi na pag-uusapan yung dalawa kung ano ba mga plano ninyo. Ang pinakamahalaga sa relasyon, mga kabisyo, yung maayos at malinaw na komunikasyon. Mga kabisyo, maraming salamat po sa lahat po ng mga nakatutok sa ating ngayong gabi na to. At kung meron po kayong mga kwento na gustong ipadala, maaari po kayong magpadala sa ating raketera@gmail.com. At syempre mga kabisyo, sa aking pagbabalik, susunod na po ang ating programang Top Secret. Pwede na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Ngayong gabi na po na ito, ay handa naman akong pakinggan through phone ang inyong mga kwento. Mga kabisyo, muli kami magbabalik dito sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Kaya mga kabisyo, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.